Thank you. Lolo and Lola. Good afternoon po. Siya po ni Mia Pisawi Cadiz, the current Teacher 3 Officer in charge of Casigan Elementary School. Ma'am sir, pagyamanan mi di adot pulong nga in kayo in paay kadidili agad-ada ti pagadalan ti Casigan. Kasapay la kuma tadeti nga ganwat yung agkultuloy ag-produce iti good foods so that in the future po at adupay po iti mas matulungan po nga tinong taga Casigan. May all your works prosper po for the benefit of not only the school children but the whole Casigan community as well. Pagyamanan ni po ang amin nga inkayo tulungin kasamit pay po no adaw do pay sumasaro no inkayo pay nga maipura jadakan talaga nga agkasapulan by this. So pag uli thank you po, may God bless you 1,000 folds in all the things that you do. Bag tiket mo? Bag? Jaga bag tiket mo? Napirta nga rin. Sige. Ano grade mo ton? Grade 2? Ito bag mo okay lang kanyang mo ka? Thank you ka nga rin din Hindi ka nga nanagal mo? Thank you ka na dyan ang TED? Marvin, anong to grade mo? Grade 6? Pinagmasit ka. Adabag mo balong. Thank you ka na dyan ang TED kanya. Wala, nag-thank you ka. And other families na isulat na kaya ng TED live technique. Palakpakan tayo na siya. Atungkay, hindi matulungan ka. At ito pa yung gawin na kayo matulungan. Sa mga sir, gawin naman na rotator, the Baksa family and Salvador family.
recognition is also given to you, sir, this project. And also to Ma'am Annalisa Magawisan. Thank you na si Apo kasi nagbalik naman, nag-materialize na dinarami kayo. Actually, naging lang dito, naging inspiration lang dito, hindi kasi nabas yung bagyo. So, nakayat nga sa wen na kanang niya marami dito. But eventually, kahit ko mga nagbaling nga model na ginarami tayo gilas nga pag yung nakapag-distribute tayo ni relief goods. So eventually patuloy na dito di ginarami kiti last nga nag-distribute ni relief goods tatno makatulong si so tilang kaya't may nga mangyari kuma si vision dito nga program is tatlo mahikayat di kitubding nga baling nga model ti nga kasilyan. So lukuma ti basketball ti basketball face ti NBA tatakit di youngs di kubding nga players. So di ti face ti organisasyon ti NBA kada kumamit tagbalin nga pagbalinan dito kasilyan. Tagbalin nga mo kanto ti kasilyan ket ta kayo nga puding ditoy. Ta kayo nga ditoy matulungan ti oray sang kabasit laeng. During the first week na ide nagbasit nag-donate pa laeng. So nagpatulong ako kini kasing Alisa no manong estimate mo ti bingit jay ko nakto together with ni Nasir nagdamdama kanya tapos pina-estimate ko DJ needs estudyante kini Lisa. So hindi pa lang roughly ko na about 1,000 per student manong ko na. So about 70,000 or something ko na. Hindi ko pina-estimate ko dito Victoria so di pala nababa si supply so nag-come up si 51,000 so hindi ko the first week na naka-collect na 25,000 then suddenly nag-stop awanin ang gumargarawin so dinamag ni pwede ni Lisa no kumusta di ko collection ato tag-pledge kim awan so nagpalintay nga battle ajay pinag-remit ko manin pinaldaw na remittance ta di meron remit kanya ket kalka problema ti nagan ko so tagado hindi ko madandanagan na di back yan ti sa iniket ko ore kinderlahen ko ma so di ko the second week di jay dati nagtiden antipat adon ti nagpad so ure ko na bilang pelang ti ramay ti ima ti may isang tao ti nagted ti donation so kapay ko no balin nga blueprint dati nga nagbalin nga idea tatta ket sabi ko magbalin nga inspirasyon kada kayo ti Demen may ti naganak kanya yung pagdingkit ti edukasyon nyo. No, danto ko problema tayo, no, makaramit tayo ti concrete nga program ti scholarship nyo, di kajay willing. Kasi amin kit na laing ke, at di kajay average student laing, yung kahit na pagbasa kahit na makapagpapagpapos. So, at siguro kanya yun di jay. So, connected to siguro ti may isang programa di jay na adan to bigay makabasa mo bing na kayat na hangyan gid
kasi no scholarship gamin ket di ba? Dili lang natatalino kasi dili academically nga nalalaing. So kasunod digijay average student lying digijay datang skills natin something like digijay mechanics yan. So may kanto siguro ti program digijay so makikipag-coordinate kan ka Lisa kasi damit ti Facebook group ti Pamilya Baka sa Salvador, Bagkal, Bagawisan. So sapay ko ag-materialize awan ti kasilyan nga mabati. So ang amin to kuma ti kasilyan kay ding agkaroon ti biyag outside ti kasilyan. Kaya dati karir David nag-isabali nga ili sa bali nga cities sa bali nga bansa. So adi ko man tagbalin nga kwa nga inspirasyon nyo adoti kwa naggapod ko nga successful sa bali nga ilihan lang ditoy. So kapay ko mata met kanyon to digidi nagantak yo ti 7 pintas nga biyag. Then nakayo to ti mga ramid ti barong naganti kasilyan. Adan to ko madigidi agbalin nga teacher kata kini Ma'am Lisa nga kana kini kapsat na metang nga police. So adoti police dito yun da yung ajay guest speaker yung last graduation with police, di ba? So naka-engineer ito yun. So agbalin ko mga ang inspirasyon kanya di kanya ubing ipasa kayo nga nasayaan. Kaya tanong kanyo ti nagandak yun ti nabintas nga So uray siya nagpasak mit katawan ti katawan ka rin yun siguro by choice di ay priority tayo pero ati nga kinawan ti trabaho kat takit nakapag-aramit ti may isang program tatlo nakaramit ti nasaya at nga programa. So hopefully kids agbasa kanya nasayaan. No, dati maraming ito mga programa para kanya yun, lalagay kanya kaya ti financial able, mabalito siguro mga bimawat tayo ti tulong pa na ti nakauna kanya ti Rajay higher level ti klase ti pinagsiya. So again, good luck ti kayo ti pinagbasa yun at school year dapat i-guide yun nagbasa. Nag-invitas ni Masangbayan yun. Yeah. Thank you very much ti pinagtukan niyo tatad ko sana ma-appreciate yun di credit tatad di donate nag-donor tatad yun. Yaman na. Napintas?